What's up, you? Aduh mama, ada cewek bajunya tak bikin saya terpana. Lihat dia pun senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang Yun, good morning. Yan. Ihatid ko ngayon yung aking asawa. Dahil wala pa siya tumba sa CR, yun, magsa-shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan. Yan. Siyempre, hindi man tayo perfecto na na asawa, pero mapagmahal. Ayan, yun lang ang maasahan sa atin. Hindi ako perfecto, pero totoong nagmamahal. Ayan guys, so yan, good morning. Ito, kagigising lang. At mamaya-maya ihahatid ko na yung aking asawa. Ang mahirap na naman itong paghahatid. Madali pumunta pero mahirap ang paghatid, Magkakahiwalay na naman dahil sa trabaho. Siyempre, kailangan natin kumayod bilang isang OFW. Yun, ang hirap. Isang linggo lamang dahil sa walang pasok kami. Yun, Chinese New Year kasi, tapos siyempre nakakatamad pumasok. Ang sarap kaya. Gagi na talaga, kung ano-anong naiisip mo. Hoy, ikaw kung ano-anong nasa isip mo, huwag kang mag-isip mo na yan. Masarap magpahinga. Diba? Sarap na may kayakap. Masahista, gawin mo masahista. Aguy. Ayun, shout out sa ating mga kaibigan. Yan, aking mga kasamahan dito, siyempre. Sa mga tumulong kung paano ako naging vlogger. Yan, kay Sally Agusaldo, kay Reggie, kay Noel Alcantara. Ayan, maraming salamat sa inyong tatlo, at kayo yung tumulay na maging isang YouTuber ako. Ayan, nandito na ako. Maraming salamat kahit wala pang sweldo. Ayan, at darating din yan. At mapapakain kayo. Saan kayo pakainin? Alam ko na kung saan kayo ititrip. Doon, sa masarap na pagkain. Yung tig-1.5 lang. Ayan. Pwede na yun. Basta masarap. Yun, salamat sa inyo. At siyempre sa aking mga kasamahan dito lahat. Shoutout sa inyo kay Ricky. Yan. Maraming salamat. At sa iba pa natin mga kasamahan. Yan, shoutout sa inyong lahat. Hindi natin isa-isahin. Yan ating mga nakakalaro ng basketball. Sila sa Sony. Yan. Sila Jonathan, si Dave. Yan. Dave, salamat sa palibre. So yan guys. Maraming salamat sa ating Team Sword. Ayan, andyan sila lahat sa Team Kalugs. Yan. Ang aming pinuno at advisor na si Bidogs. Yan, si Bidogs. Yan, boss, salamat. Kay Ricky Morala. Yan. Shoutout sa iyo, boss. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo. At siyempre, sa kina Sir Vic, yan, sila May Amper, yan. Basta lahat po sa inyo. Baka hindi pa mabanggit yung iba dyan. Siyempre, ayan na naman. Siyempre, huwag natin kalimutan si Sir Bolinaw.
At saka si Sir Vic Loterio, Ma'am Cheryl, yan. Si Kuis DIY Tulits, Ilimatas. Si Kuya Madi, kung hindi dahil kay Kuya Madi, hindi mabibigyan ng tulong ang aking magulang. So, maraming salamat sa iyo, Kuya Madi, sa iba pang tumulong sa aking nanay. Ayan, taos puso po akong nagpapasalamat sa iyo. Kung hindi dahil po sa inyo, siguro hindi naagapan yung magulang ko. At sa ngayon po, yun, medyo nakarecover na po at sa awa ng Diyos, mabilis pang pag-recover niya. So, salamat po sa inyo na mga tumulong. Yung iba na hindi na nagpapabanggit. So, yun. Salamat po sa inyong lahat. At doon po sa nagpahiram sa akin ng pera na 100,000. Sa iyo, sir, maraming salamat po sa iyo. At doon sa iba pa, maraming salamat. Sa aking mga pinsan, kay Mary Ann David, yun, sa asawa niya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Family Maravillo, ayan. At saka Family Raipan, yun. Thank you so much po sa tulong na ibinigay nyo sa aking magulang. Ano to? Maghahatid lang kung ano-ano na yung sinabi yung pambira to. So hanggang dito na lang. So abangan nyo na lang mamaya. Good morning sa lahat. Nagbibihis na yung aking nandun sa CR. So dito na muna. Bye-bye! Man. Ayan guys, good morning. Ihatid ko muna tong aking partner na si Mark Reyes. So yan uuwi na. Ihatid natin. Tayo ay magmumotors. Yan guys. Abangan nyo mamaya. Oop! So guys, ihatid ko muna to. Yun. Bumili pa yung asawa ko. Andun, bumili na naman. Yung pagkain daw niya mamaya. Doon sa Philippine Store. So, abangan niyo mamaya. Mga sangkay! What's up? Bye-bye! Yun wala pa kaming nabili. Tagal. Ang tagal. Tagal naman nito. Bilisan mo na at talarga na kami. Kaya hatid ko na si Pangit. Kamaya. Kung sa ating bumili lang ng konting pagkain dito kay McDo.
pangit. Uwi na. Kami sa ano ngayon, sakayan ng bus station. Uwi na si pangit. Uwi na si pangit. Uwi na. Kana mo. Kana mo. Kaway mo. Tayo ng water. 各位旅客您好，搭乘客运请务必全程佩戴口罩，并禁止饮食。如有生理需求，需饮水、补药、哺乳，请入完毕之后尽速戴上口罩。谢谢您的配合。搭乘核心客运豪华经济舱往新竹、三重、台北往新竹、三重、台北，票上时间11点16分、对呀11点16分。行了旅客请留真的11月台上车。南购买优惠不仅有拜拜。核心客运拜拜。快乐进行。Okay. Yan guys. Uwi na tayo. Yan. So, uwi na. So, thank you guys sa inyong panonood. At ako ibabiyahe na rin. Magbe-break time yung kasama ko. So, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye bye. Huy! Huy! Bye guys. Thank you for watching.